So, ito na yun guys. Kukunin ko na siya. Ewan ko kung alin dito yung yung ring light ni Olivia tsaka yung carpet. A few moments later. Kuha ko na siya guys. Feeling ko ito talaga yung ring light. Go-open ako ng ring light. Ang kailangan cutter. Cutter ba ito? Natin ng ring light. Bongga. Tapos wala kang book. Sa loob. Saan?
Ito yung i-recommend ka pa naman sa akin. Tapos, itong sinasaksak, you'll see. We'll see, Oli, kung bongga yung ring light mo, Oli. We'll see kung bongga yung ring light ni Oli. We'll see kung bongga yung ring light ni Oli. So, itatry natin. Anong bongga? Olivia. Bongga. Ay, bongga! Ang lakas! Ang lakas niya na! Bongga siya na! Oh my God! Ang ganda niya! Pero wait lang. Ano, less ang brightness. Ayan! Ay, nice! Wow! Nice siya, Olivia, oh! Ayan, pa-ibang kulay. Oh my God! Ang lakas! Bongga. So, makakapag-photoshoot na si Olivia. Bongga. 1, 3, 4, 5. Yan. Bongga! Na-happy si Mama. Kahit walang guide, madali lang siyang gawin. We'll see. Review natin. Ito na siya, yung ring light. Okay na siya. So, we'll see. Turn on siya natin. Ayan. Palakas niya. So, suggested siya. Maganda siya. Ito yung adjust mode. Plus mode. Ayan. Ito yung less ata. Less light. Ano yung warm white. Ganyan. White. Ito yung pang change niya. 1, 2, 3. Tatlo, 4. So, bali 4 siya. Ayan siya. Kung gusto nyong malaman kung saan ko binili, check ko yung link para ma-add ko